this tourism event 2024. Dinagsaan ning kadakol na paradalan lalo na kan boxing fans ang bakbakan sa Masbate tukan nakalis na Sabado. Naginibo sa matayong lagun sa Kataingan, Masbate. Inutapigralabanan ang World Boxing Federation Australian Super Bantamweight Championship. Sa first round pa sana, naging mainit na ang bakbakan kan mga boksingero maski ang mga paraan tabay kanya-kanyang suporta sa saindang mga pambato. Sabi ko po sa laro na to, okay. At saka yung mga boxer, preparado. Saro sa mga naglaban ng esposo ni Renalyn Soberano. He's making this belt right here. Let's meet the fighters. Firstly fighting out of the blue corner to my left. Sa huli, naiuli ni Esnet Domingo ang kampyonato sa World Boxing Council Asia Flyweight Championship. Makalis na knockout ang kalaban sa round 2 sa oras na 2 minutes and 38 seconds. Sigun kay Esnet, 5 bulan man niyang pigandaan ang laban. Sobrang sayo po siyempre kasi naging part ako ng bagat-bagat na dito sa Masbate. First time ko din dito. So dito ko na yung belt ko. So siyempre sobrang sayo. Mas naging maribok ang mga paradalan kan magluwas na si Gio Santino Santissima na tubong aruroy Masbate na nakalaban kan defending champion kang Bangkok, Thailand na si Arnon Yupang. Piglabanan kaduan championship sa World Boxing Council Asia Continental Super Featherweight na iyon highlight kan event. Sa round 1 pa sana, naging mainit na ang laban kan duwa matapos na magpauranin suntok si Santissima alagad tulos man na nakabawi ang Thailander. Sa huli, inuli ni Santissima ang kampyonato matapos kaining tapuson ang laban sa round 4 via knockout sa laog ng 2 minutes and 1 second. Dahilang kaini, igwa ng 24 gana si Santissima na may 20 knockouts as in 7 daog. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa taas at sa promoter, sa ITK Promotion at sa team namin, sa team Sipsan man at sa lahat ng sumusuporta dito sa buong Masbate. Sigun sa ama akan probinsya na si Governor Antonio Co ang aktibidad na ini ang parte kang Bagat-Dagat Festival 2024. Katuyuhan kan aktibidad na maipahiling ang tibay sa boxing kang mga Pilipino. Urug na kan mga Bicolanong atleta. Urug pang kadaklan na namamayagpag ng mga boksingero ang gikan sa nasyon. An international fight. And this is the only in Asia that we have 5 championship belt in one event. Ibig sabihin, sa isad na boxing, isad na belt dapat ini 5. Presente man sa aktibidad si Ako Bicol Party List asing Committee on Appropriations Chair Elizalde Co bilang pagtaong suporta sa gobyerno probinsyal asin sa nasambit na sport na dakulan na itataong ondra sa Pilipinas. This is a pag-asa po ng Bicol, especially ang Masbate, is a producer of good fighters ng boxing. No? Sabi nga ni Pisa, 1968 pa, may world champion. Ito si Santissima, pinakita niya ang lakas ng laban at galing. Ano? Matatapang po ang Masbate at magagaling. No? Apuera sa World Boxing Council Asia Continental Super Featherweight Championship. Pigralabanan man ang vacant World Boxing Federation Australian Super Bantamweight Championship. Vacant World Boxing Federation International Super Flyweight. Vacant World Boxing Council Asia Flyweight. As in vacant Philippine Featherweight. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.